Tres na, isa na yun. Sa media. Akita tayo sa pilahan ito sa Guwa, sa terminal. Sa parkingan pala, terminal. Naligo na sa Mino. Punta na tayo sa akita sa terminal. Sting. Ayan yung ating mga amigo dyan, Del TV tsaka Raymond. Kaya kayo? Ano ngayon? May 3 na yata ngayon, may 3. Ito, Sting. Akit na tayo sa terminal. Papasok tayo sa terminal. Pag hindi makakabit ang seatbelt yung busit, pag-iyak ito, nagtutot ito, busiting. Kailangan ikabit natin. Maingay dito pag hindi ka maka-seatbelt. Parang kotse ba? Maingay pag hindi maka-seatbelt, busiting. Trabaho lang, trabaho. Bisa trabaho lang. Trabaho lang tayo, gusto tayo. Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Sabi.
Watts. At sa mga taga Buras Island dyan, mga amigo dyan sa Buras, sa Lucy Amigo sa Buras. Pare pala yung biyana niya. Bukas pa Manila namin siya. Si Migo Absong Druga. At sa napakapatim si Taub. Sa mga team of mga Swats ba. Sa Mandaloyong, Marikina, Saruan, Pasig ba yun? Sila tayong shout out mga amigo visit. Share natin yan. Kaya lang, hindi ko tawag ko. Kung sila tayo. Hindi tayo sa Bicol, paano tayo pa Litix. Mamaya. Bago magalasing ko. Ano ngayon? May 3 na yan ngayon, May 3. Maganda naman tayo sa amin ang dahan. Sabi ikaw sa akin, nandiyan ka na lang sa diba? Kasi Amigo tayo nito, si amigo. wala ka ba? Ipa-vlog kita kayo na. Kaya natin yan. Dito sa Guwa, nakapila tayo. Ayan, gusto nyo, dito naman tayo sa merindahan. Oh. Sa Guwa. Buong buko. Oh, talagang. Bukan ko sabi ko. Nandiyan lang mga tindahan dyan sa kilid. Mapilihan dyan mga pamerinda. Tayo, sa daanan. Aming kanan dito ng bayan. Kailangan ko may tubog dito dami, oh. Tubog, sing, oh. Sakto, may ano rin tayo. Steak, oh. Alam siya na gagawin itong migusit. Alam nila ba ito? Oo. Alam nila ba ito? Haha. Alam siya na ito, migusit ha. Habang nagbirinda tayo. Karagahan man. Oo. Karagahan na pusit. Oh. Dito ang ginagawa ng mga bata pa kami dati, oh. Yung bata pa kami, oh. Tapos lang tayong berindahan, daming tubog, oh. O, tubog sa Bisaya na tawag na, tubog. Bunga ba?